Happy birthday! Happy birthday! Ginagawa mo dyan? Happy birthday! Hello. Ginagawa mo? Ay, natapos lang. Ba yan? Birthday eh. Tapos Sunday ngayon eh. Saglit lang. Okay. Ayan. Naka-jacket ka, boy. Lamig. Lamig. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Morning. So, it's November 1. Birthday ngayon. So, ang original plan is punta sana kami sa SM para magkaroon ng simple celebration and then bilan ko siya ng gift. But, yun nga, dahil masama ang panahon, signal number 3 kanina, ngayon signal number 4 ng Metro Manila. So, we decided na para safe, next time na lang kami pupunta. So, ang request namin is carbonara. So, i-share ko sa inyo yung recipe, ingredients, yung paano ko siya ipa-prepare. And, nag-order lang ako ng ilang pang-dagdag na handa o sali-sali namin dito. Kasi tatlo lang naman kami dito nila mama. And cake also. So, share ko sa inyo yung ganap today. Yun lang. Bryan, happy birthday! Thank you po pa. At sana magiging healthy yung katawan nyo pareho. Opo. Saka walang away-away ha. Kaya masaya. Opo. Oo. Sige po, ingat po kayo dyan. At saka sana may apo na kami. Malapit na po.